Isang kilo yan. Good morning sa ating lahat mga katupay. Araw na naman ang linggo mga katupay, kaya namimigmit na naman tayo ngayon. Siyempre mga katupay, kasama ko sila si Daddy at saka si Mami at saka si Pare. Apat kami ngayon mga katupay. Papalit kami ngayon sa lagi namin binabalik-balik ang pisto mga katupay, na usahan dito tayo talaga makakarami mga katupay. Sana hindi na naman tayo bibiguin sa araw na ito sa pamimigmit natin mga katupay. Para makahuli tayo ng mga tilapia na good size at yung mga mamaw na tilapia mga tupay ba. Masaya tayo. Malayo yung barge mga tupay o. Nakanti dito ngayon sa may ilalim ng Kaimito, kaya dito ako ngayon pumisto mga tupay. At nakahagis na rin ako sa aking pamingwit. Sila si Daddy nandoon sa may mangga. Nandun si Mami o. Apat sila nandoon mga tupay. Ako lang dito ngayon sa may Kaimito mga tupay. Bottom line pala yung gamit nating pamingwit ngayon mga tupay. Hindi tayo gumagamit ng floater. Pero kung wala tayong mahuli sa bottom line mga tupay, susubukan natin ang floater mga tupay. Siyempre sana samahan nyo ako sa aking pamimingwit mga tupay. At kung bago ka pala napadpad sa aking YouTube channel, baka naman pa subscribe natin mga tupay. Yun sila si Daddy mga tupay. Yun o. Yun sila si Daddy mga tupay. Si Pare o yung paa lang nakikita. Mayroon din silang isa kasama na angler din, kaya apat sila doon mga tupay. Nakaagis na rin tayo sa pamingwit natin mga tupay. Yan. Open dito ngayon sa harapan ng may Kaimito. Ayan yung mga barge mga tupay, kulang na sila dito, konti na lang nakaparada. Sana ganito parati maghapon, open to rito ng area mga tupay. Sana makakarami tayo nga ng huli. Ang Daddy. Kaway-kaway. Kaway-kaway naman dyan. Lalo yung tupay. Kaway-kaway na siya. Kahagis na sa pamingwit niya. Okay mga tupay, no, tabayanan ng mga tupay kung makakarami pa rin ba kami ngayon mga tupay. Ay grabe mga tupay oh, dalag, laki. Fish on, you know, isang kilo yan. Bigat-bigat eh. Laki oh. Ay grabe, kumabol talaga. Ala. Isang kilo yan bro, laki. Ang laking dalag. Di na siya talaga makawala, may pang clip ka eh. Subo eh. Oo, ang laki nga tuki. Ulala. Wala, may nagtatago sa kilid eh. Oo, sabing laki. Fish on. Fish on mga tupay, nakahuli na yung kasama namin dito. O yun ang huli mga tupay, tilapia. Uy, malaki. Malaki mga katupay. Oh lala. Ay, malaki mga tupay, inalugi, malaki na tilapia. Okay, fish on, fish on. Okay, hagis Daddy. Nakaisa na rin mga tupay. Uy, aruyo. Aruyo. Ha?
Kanina pa ako nakahuli ng isa. Ito pangalawa. Arroyo. Ito malaking arroyo ah. Ha? Arroyo mga tupay. Arroyo. Malapad na arroyo. Malapad na arroyo. Oh. Arroyo. Pangalawa nating huli mga tupay. De. Uy, tilapia. Tilapia pala. Tunay to, tunay. Ha? Tilapia ang tunay. Tilapia ang tunay mga katupay. Huli. Ayos. Oh. Pangatlong huli. Oh, puno ka mamaya. Ayan. Huli na yan. Oh. Uy. Arroyo. Arroyo mga tupay. Malaking arroyo. Oh. Malaking arroyo. Arroyo pala yung laging kumakagat-kagat dyan. Arroyo, di may tilapia. Oh. Malaki ding arroyo mga tupay oh. Ha. Arroyo. Okay lang yan, malaki naman. Oops. Puli ka rin. Okay. Malaki mga tupay. Malaking tilapia. Mga tupay ah. Oh. Malaki na tilapia. Puti na tilapia mga tupay. Oh. Puti na tilapia mga tupay. Malaki mga tupay, malaki. Malaki na tilapia. Oh. Puti na tilapia mga tupay. Puti na tilapia. Mga tupay, huli. Malaki ah. Huli. Huli. Arroyo na naman. Arroyo na naman. Arroyo mga tupay, arroyo. Si arroyo. Si arroyo.
size na yan mga tupay, arroyo lang. Magkawala. Lakas. Ano, dalawa. Uy, dalawa mga tupay. Dalawa. Kaya pala dalawa. Dalawa. Pareho ang laki mga tupay, dalawa. Uy. Dalawa. Hirap pag walang basahan mga tupay. Hirap pag walang basahan. Dalawa mga tupay oh. Yan o, dalawa. Dalawa. Uy. Uy. Oh. Bagoy na kita dyan. Makawala ka pa. Patay. Pangalawa. Oh. Huli. Lala. Uy, malaki pala mga tupay oh. Uy, malaki. Malaki pala mga tupay. Oh. Ay sus. Ang laki pala. Ready? Ah. Lapad. Grabe. Grabe, yung laki mga tupay. Ito yung pinakamalaki kong huli ngayon. Wah. Huli ka na naman. Original. Original mga tupay, original. Lagay na natin. Huli ka. Huli. Tayo. Ilagay na natin sa lagayan. Huli. Uy, malaki. Malaki mga tupay. Kasi baka makawala pa mga tupay. Uy, ayun na. Wah. Matigas pala na ano. Hindi na ako makawala kaya ang tigas yung natamaan sa hook.
buto. Ay, mga tupay. Malaki rin mga tupay. Yep. Tilapia mga tupay. Oh. Ayos. Oh. Good size. Malaki na mga tupay ha. 4 fingers. Lapad. Lapad mga tupay. Lapad mga tupay. Lapad. Oh ha. Oh ha. Oh ha. Mga tupay oh. Lapad niyan mga tupay. Lapad niyan mga tupay. Oh ha ha ha. Lagay na naman sa lagayan. Ha. Taba lang. Good size lang mga tupay. May kalakihan. Ito yung pinakamaliit kong huli. Uy, nakalag. Kawala pa. Nalaglag mga tupay para hinahalanganin niya kung maliit pa. Uy. Medyo magtakbo mga tupay. Aruyo na naman to. Aruyo nga oh. Sudagan. Aruyo nga oh. Kulat ako doon ah. Arroyo. Ay. So. Diba yung hasang niya? Oh. Nilunok niya siguro. Diba yung hasang pagtakbo niya mga tupay? Bilis tumakbo. Biglang takbo pag aruyo talaga. Ano? Laki rin naman mga tupay. Dali natin to. Up. Up. Ayan ang huli natin mga tupay. Ulala. Maya mga tupay, papakita ko sa inyo kung gaano karami yung nahuli natin ngayon mga tupay. Mga tupay, pula oh. Pula nga tilapia mga tupay. Yan mo mga tupay oh, pula nga tilapia. Uy. Tingnan natin ito kay pula na tilapia mga tupay oh. Pula na tilapia. Uy, ganda ng tilapia na ito mga tupay. Oh, pula. Ang ganda ng tilapia na ito. Pula na tilapia. Oh, buntot niya mga tupay pula. Pula yun yung dito niya mga tupay pula. Oh, ang galing. Oy, malaki pa naman. Makawala ka pa. Uy, malaki. Biglang tinakbo.
makawala na. Oh. Ayos. Yun. Bigat na tupay ah. Malaki pala eh, kaya mabigat. Oh, hala. Malaki pala mga katupay. Pala mabigat. Tanggalin na natin. Laki mga tupay ah. Kaya pala mabigat. Okay mga tupay, hapon na mga tupay. Mag-alas 5 na po ng hapon. Pero mainit pa mga tupay. Maaraw pa rin kahit mag-alas 5 na mga tupay. At grabe silo ng araw. Uwi na kami mga tupay. At ito lang yung huli ko. Marami-rami rin naman tayo ng huli mga tupay. Tingnan natin. Ito mga tupay, yung huli ko mga tupay oh. Yun oh. Oh. Ha! Puro malalaki yan mga tupay. Yun oh. Oh. Uy, buhay pa oh. Oh. Buhay pa yan mga tupay oh. Oh. Diba? Marami-rami rin yan mga tupay ah. Ilaliman natin sa yelo mga tupay para hindi siya masisira. Yan. Yan. Yan ang huli ko mga tupay. At saka mayroon pa si pare yung huli doon mga tupay. Titingnan din natin kung gaano karami yung huli ni pare. At ito yung huli ni pare. Marami rin pala eh. Ha! Dami pala tayong huli pare. Pagkamahin yung atin, dami talaga. Oh, malalaki rin pala eh. Oh. Huli ni pare mga tupay oh. Hoy. Ay sabi. Oh. Tapon muna yung tubig pare. Oh, dami palang huli ni pare. Yes, buhos na mga tupay. Baka malaglag pare ah. Baka malaglag ba? Ay. Ay, uy. Puno. Ay, kusang cooler. Puno yung cooler. Puno ang cooler mga tupay. Ay, grabe. Yun mga tupay, uwi na kami mga tupay. Hapon na. At sunod na naman natin pamimingwit mga tupay. Magkita-kita na naman tayo ulit mga tupay. Siyempre, pa-supportan na rin ang aking YouTube channel mga tupay. Kung baguhan na pa lang nakapadpad sa aking channel, kung hindi ka pa lang pag-subscribe, pa-subscribe na rin mga tupay. Kasi pare oh. Alright mga tupay, bye-bye na sa inyo lahat mga tupay. Bye-bye, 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 bye-bye.